Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. So today we got another sexy, lacy, see-through lingerie. And this time, set na po siya. Kuradangerz. And yes, if you are interested and excited to know the design of our new lingerie, please hit the button below muna. So mag-subscribe ko muna dito sa ating Inday Kuradangerz channel. And of course, ring my bell so that you will be notified if ever Inday Kuradangerz will upload another video. Alright, Kuradangerz, hudyat na naman ito ng magdamagang labanan. And yes, mga kadang, sa mga mahilig dyan sa mga sexy lingerie, mga kadangs, no? Meron naman talaga mga mamahilig sa mga sexy, no? Sino naman ang hindi mahilig sa mga nagka-lusyong-lusyong-lusyong? Sino ba naman ang hindi nahihilig sa mga pa-sexy, mga kadang? So, lahat ng mga kababaihan dyan, need natin magpa-sexy, mga kadangs. Yaan ta sa to, Bana Bells, sa mga jawaars. And gusto nyo ba yon? Baka mag-Zainab Haraki tayo dyan, no, mga kadang. So, let's go for the sexy see-through lingerie. But of course, sa mga bana lang, mga kadangs, no, ayaw salain. Of course, no? Of course. So, without further ado, we have our sexy set right here. And unahin muna natin si up. Si up and down to, mga kadangs. So, yes, so, unahin natin si up, mga kadangs. At ito siya. Very see-through. And, tadam! Oh, diba? Very see-through. Kitang-kita ang kaluluwa at iyong kahubadan dyan, mga kadangs, no? Oh, kitang-kita yan. Oh, diba? Kahit sa ang sulok ng iyong katawan is kitang-kita dyan, mga kadangs. Diba? So, it's a mesh, mga kadangs, mga polka dots na mesh. And yung ano niya dito is meron siyang adjustable yung strap niya, mga kadangs. Like that. And, ano ba to? Maraming distractions. And meron siyang pag-garter dito sa may pababa ng boobs. Kaya lang, yung in-order ko nito is size large. Ang yung pagka-large niya talaga, mga kadangs, is very malaki. That is why, parang hindi kasya ito sa akin. Pero I think magkasya naman. Let's try this on. Pero parang kasya naman. Ano lang, medyo maluwag lang siya. Like that. Medyo ano lang siya talaga, mga kadangs, maluwag. Pero, carry bombbells naman yung, makikita yung boobie dyan, mga kadangs, yung boobie. Ayun, pwede siya mas, dito, mga kadangs, ma-adjust. Ganyan siya. Imagine yung kahubaran mo. Pagpapawisan at talagang tutuluan ng maraming singot, mga kadangs, ang iyong barbells pag suot mo ito, mga kadangs. No, so, I think yung kanyang quality is not good. I think lang, ha, parang sobrang nipis na affordable lang naman kasi siya, mga kadangs. Pero, hindi to maglo-long last. Parang pang one night stand lang, Kuradangerz. So, yun. And this is a very affordable. Nasa 100 plus lang ata yung set nito. Pang honeymoon lang talaga itong mga kadangs. Pang one night stand. Alright, so go tayo sa baba niya, mga kadangs. Yung panty niya. Look at the panty. Oh, diba? Though yung cut ng panty na to, Kuradangerz, is a conservative cut. But look at the detail. The every detail of the panty. Diba? Kahit naman conservative cut siya, is makikita pa rin yung kaloob-looban ng iyong dyan, mga kadangs. O, diba? Kahit dito sa may crotch niya o sa may papuerta niya, ano ba yon? Yung sa puwerta niya, dito sa may pak talaga, is talagang walang takip, kahit koto na maliit, wala. As in na see-through, overall see-through. Talaga siya, Kuradangerz. Talagang napakaganda niyang gamitin sa mga honeymoon, like Valentine's and first-timers. Yun sa talaga, as in talagang see-through siya, mga kadangs. And may paribon siya, mga kadangs, na talagang ginigift mo talaga yung pokex mo dyan sa iyong husband, your jawaars. Ganon yung peg ng panty na to, mga kadangs. Very bet ko yung panty niya, mga kadangs. I don't think
I don't think kung kasya to sa akin, maybe. Pero maluwang siguro. Pero gusto ko na naman yung mga maluwang mga kadans kasi very comfy yung mga maluwang kaysa yung mga huot, no? So, very nice. I think yung ano talaga niya dito is, ano talaga, hindi siya talagang maglulong last yung kanyang, ano mga kadans, yung kanyang mesh niya mga kadans kasi as in na talagang manipis lang siya. Paglabahan to, siguro magamit mo to once, twice, thrice, yun. Pero madali lang siya mabugtas talaga kasi very affordable lang talaga ng ano niya mga kadangs ng presyo niya, and then yung quality niya is not that good mga kadangs. But kung gusto niyo naman gamitin to for honeymoon or for ano na lang, mga pa-thrill or mga Valentine's date, anong klaseng date yan? Pwede to kasi talagang sobrang sexy niya mga kadangs. Beautiful set indeed, but the quality, I don't recommend the quality of this one because hindi siya good. Talagang mabugtas lang siya dali. Pang honeymoon lang yun siya, pang bira-bira lang yun siya. So yes, this is it. Our set, lingerie set. Mga kadangs, thank you for watching sa ating video today. And of course, if you like this video, please give me a thumbs up. And of course, comment your request video sa ating comment box. And yes, don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradangerz channel. And yun. Meron pa tayong mga maraming lingerie na i-haul mga kadangs. So yes, thank you so much mga Kuradangerz. See you na lang sa ating next video. Bye!